Hello mga kacharot! Welcome back again sa aking YouTube channel. My name is Lens Beauty. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong upload videos. Guys, medyo matagal-tagal tayo hindi nakapaggawa ng video kasi nabisi ang beauty ng lola nyo. Char! Ngayon is gagawa tayo ng vlog guys about plants pa din. Mayroon ako ditong mga succulent, ayan. Mayroon din akong mga cactus. Ilalagay natin siya sa isang paso or gawin natin siyang garden succulent garden dish. Then na-miss ko kayo guys, ayan. Gagawa ulit tayo ng vlog ngayon kasi kaso medyo mainit na ano pa lang siya, 6:30 pa lang ng umaga. Nandito kasi ako sa likod ng bahay, nilipat ko yung aking upuan dito. Gagawa tayo ngayon guys ng itong mga succulent natin. Ililipat natin siya ng paso. Then gagawa natin siya ng design. Ayan, nasisilaw ako guys. Oy. So ayan guys, simulan na natin yung pag di-design nitong ating mga succulent. I-prepare natin yung mayroon pala ako ditong ayan, ano ba to? Clay pot na pininturahan ng white. So ayan guys, at mayroon ako ditong ready mix na siya na pang succulent na lupa na mixture. Ang nito is Terra Lifestyle Gardening. Ayan. Marami silang mga mga iba't ibang, may pamis sila, seed mix, echeveria mix, coco peat. Ayan, hindi ko alam yung iba dito. So ayan, ito yung ating gagamitin para hindi lang tayo mag-mix ng gagamitin nating lupa. So start na natin guys. So, ito yung ating mga succulent guys. At, meron din tayong cactus dyan. Yung mga succulent, mahirap siya alagaan. Unlike sa cactus na hindi siya masilan. Pag yung mga succulent na sobrahan ng dili guys, namamatay ka agad. Kaya, medyo masilan siya. Pero ito yung halaman na napakabilis alagaan kasi hindi mo kailangan magdilig dito araw-araw kasi ayaw nila ng laging basa yung kanilang mga puno. So ayan, ito yung ating gagamitin na ready mix na siya na lupa. At yung ating gamit na napaso na pininturahan ko ng puti. So, let's start guys. Ayan, mainit na dito sa pwesto natin guys. Simulan na pala natin. Lagay natin dito yung ating nakamix na nakamix na lupa, pamis at saka ang mixture ata nito guys, pamis, carbonized hull, pamis at saka carbonized hull lang yung nakikita ko guys sa mixture niya.
At ito yung inner dry ko, oh, na ano, mayroon na siyang mga ugat-ugat konti. Lagyan natin siya dito sa gilid kasi mataas siya. Yan, ito. Mamimili lang tayo ng ano, guys. Ilagay natin. Hindi ako ganun ka-familiar sa mga succulent, guys. Pero alam ko ito is Black Prince ata ito. Yung mga succulent ko kasi dati, or yung aking mga ano, guys, cactus, binigay na sa akin, kaya hindi ako ganun kahilig magkulik ng mga succulent. Pero ito binili ko to, guys. Ito lang ang mga hindi ko binili, oh. Ito. Yan, regalo yan sa akin. Mainit na dito sa pwesto ko, guys, oy. Ito is red jelly bean. Ito yung jade. At yung ating DB ba to? Ayan. Korean succulent to. Tuyong-tuyo na, guys. Hindi ko kasi ito diniligan. Ang init kahapon. Kasi okay lang yan. Walang problema. Kahit matuyuan naman tong ating mga succulent, guys, walang problema kasi hindi sila namamatay kahit matuyuan sila. Ang problema, ang pag na-overwatering sila, doon sila namamatay, guys. So, ayan. Nagawa na natin siya, guys. Wait lang.
Gawa natin siya ng design. Lagyan natin siya ng mga bato-bato. Char. Bato-bato. So, yan guys. I-mix natin tong isa. Dapat pala lagyan natin siya ng sapin kasi malaki ang butas nito sa ilalim. Para hindi malaglag yung ating lupa. Kasi mayroon pa naman tong ano guys. Parang buhangin-buhangin. Tapos na natin yung isa. Mix natin to. Use na rin to na paso guys. Ayan. Pininturahan ko lang din siya ng ano, puti. Ang tagal ko hindi nakagawa ng video guys. Uy, na-busy ako. Walang time gumawa. Na-miss ko tuloy kayo. Char. Sa mga beginners dyan guys na gustong mag-alaga nitong mga ng halaman, ito yung pinaka the best na pugutin natin to siya guys. Na alagaan. Ito yung pinaka mabilis alagaan. Hindi siya ganun kasilan dahil hindi mo siya kailangan diligan lagi. Hindi pa natin to siya itanim oh. Tanim natin siya para magsuli ay para magdahon siya ulit, pero ilagay natin siya sa isang paso lang. So, ayan guys, okay na yan dahil lagyan natin siya ng design. Ayan. At bato. Lagyan ulit natin siya ng bato-bato sa langit. Charot. Ilagay ko dito yung aking mga ano guys, bato-bato.
Tapos na yung ating gawa ng ating garden dish. Charing. Garden dish talaga. Ayan, may natira pa siya. Siksik na natin siya dito. Ayan. Ayan guys, ang cute-cute. Wait lang. Linisan ko lang dito guys. Ipapakita ko sa inyo yung aking ginawa. So, ayan guys, yung ating succulent garden dish na ginawa ng design. Ayan. Ang ganda. Ang cute-cute. So, ayan. Wag muna natin siyang diligan guys. Para hindi mabigla yung kanyang roots. Ilagay lang natin siya sa malilim muna na area. Ayan guys, ang cute. So ayan mga kacharot, tapos na ulit yung ating vlog for today. Sana nag-enjoy at may natutunan ulit kayo sa aking vlog ngayon. At kung bago ka pa lang guys sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong upload videos. Thank you for watching guys and see you on my next vlog. Bye mga kacharot. Ito yung ating ano guys, oh, ang cute. Ginawa. Pwede rin kayong gumawa nito guys. So ayan, bye bye. Thank you guys. Super init na kasi dito sa pwesto ko. Alas 7 pa lang ng umaga pero grabe na yung init. Summer na talaga ang init ngayon guys.